Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Luisito na isa ring OFW. Pero hindi niya binanggit kung saang bansa siya naroon. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Luisito at ipagpaumanhin mo ang aking kahilingan sa iyo na wag na sanang banggitin ang bansang aking kinaroroonan para sa proteksyon ng aking mga kasamahan sa aking salaysay. Sa totoo lang, maganda naman ang trabaho ko sa Pinas, pero mas pinili kong mangibang bansa dahil sa isang mahalagang rason. Kung ano yun, ay siyang nilalaman ng aking kwentong nais kong ipasadula sa inyong programa. Gawain ba ng isang responsableng ina ang ganito, Betty? 11:00 na ng gabi. Hoy, Luisito, huwag kang manita. Wala kang pakialam kung ginabi akong umuwi. May pakialam ako dahil asawa mo ako. Asawa mo na ako ngayon? Tinuturing mo ba akong asawa nung nagsasama kayo ng babae mo? Betty. Tingnan mo, hindi ka makasagot. Hoy, Luisito, kung hindi ka nagluko, baka nire-respeto pa rin kita bilang asawa ko. Pero ikaw ang nauna. Kaya wag mo nga akong sisihin kung nawalang pagmamahal ko sa'yo. Betty,
Parang awa mo na. Pinagsisisihan ko na ang nagawa ko. Maawa ka Mabuti naman kung nagsisisi ka. Pero ako, hindi ako nagsisisi sa ginagawa ko ngayon. Kasi ayoko na sa'yo, Luisito. Hindi na kita mahal. Mga papeles papunta sa ibang bansa ito Anong ibig sabihin ng mga papeles na ito? Pupunta sa ibang bansa si Betty? Bakit hindi man lang niya ito isinangguni sa akin? Hindi pwede. Ayokong mangibang bansa ang asawa ko. Hindi niya kami pwedeng iwan ng mga bata. Hindi ko hayaang mag-abroad ang asawa ko. Balak mo palang mangibang bansa, pero hindi ka man lang nagpaalam sa akin, Betty. Ano? Bakit? Kailangan ko pa bang magpaalam sa'yo? Nung nambabae ka, nagpaalam ka ba sa akin, ha? Yan na naman ang sinusumbat mo sa akin, Betty. Ang tagal na... Kahit gaano pa yun katagal, ang sakit na iniwan nito sa aking damdamin, hindi mabubura kailanman, Luisito. Parang awa mo na, Betty. Patawarin mo na ako, please. Bitawan mo ko. Huwag mo akong yakapin, Luisito. Nandidiri ako sa'yo. Bitawan mo. Ginagawa ko ang lahat para makabawi sa pagkakamali ko, Betty. Patawarin mo sana ako. Ayusin natin ang lahat. Please. Tapos ko nang sabihin sa'yo, Luisito, na hindi na maaayos ang lahat sa relasyon natin. Hindi ngayon at hindi kailanman. Hindi na. Betty, anong ibig sabihin nito? Bakit may dala kang maleta? Ito na ang huling maleta ng mga gamit namin ng mga anak mo. Yung iba, nailipat na dun kila inay. Nandun na rin ang mga bata. Ano? Hinintay lang kitang dumating para wala kang masabi. Ngayong nandito ka na, aalis na ako. Betty, parang awa mo na. Huwag mong gawin ito. Huwag mo akong iwan. Ibalik mo ang mga bata dito. Ayusin natin ang lahat. Ayoko masira ang pamilya natin, Betty. Parang awa mo na. Dapat pinag-isipan mo muna yan bago ka gumawa ng kalokohan, Luisito. Hindi yung nagsisisi ka ngayon. Betty, parang awa mo na. Kinalulungkot ko. Pero ang mga bata ay kailangang manatili sa aking ina dahil flight ko na sa isang araw. Hindi ko napigilan si Betty na kunin ang mga anak namin, Ate Emmy. Dahil ng ibang bansa siya, pinalipat din niya ang mga anak namin sa bahay ng biyanan ko. Aaminin ko, nagkasala ako sa asawa ko dahil sa pambababae ko. Pero pinagsisisihan ko ng lahat
at humihingi ako ng tawad sa panluloko ko dahil ayokong masira ang nabuo kong pamilya. Pero nasaktan ko si Betty ng sobra, kaya ang puot at hinanakit niya ang pumipigil sa amin. Para hindi na lang ako mahiwalay sa mga anak ko pagkatapos ng ibang bansa ng asawa ko, ganito ang ginawa ko. May pinatayo ka namang bahay, hindi ba? Bakit nakikiusap kang titira ka sa dati ninyong tinirhan ni Betty dito sa bahay ko? Ayoko pong mawalay sa mga anak ko, Hoy, inay. mahiya ka namang tumawag sa akin ng inay. Pagkatapos ng ginawa mo sa anak ko, tatawagin mo pa akong inay? Ang kapal ng mukha mo, Luisito. Hindi ka na pwedeng tumira sa dati niyong tinitirhan dahil papaupahan ko na yon. Kailangan kong magkaroon ng kita, lalo na ngayong may 2 apo ako dito. Kaya umalis ka na, Luisito. Wala ka... Ako na lang po ang uupa sa dating tinitirhan namin ni Betty. Ano? Parang awa nyo na. Kung papaupahan nyo, ako na lang ang uupa. Kasi ayokong mawalay sa mga anak ko. Parang awa nyo na. Salamat naman at nakontak na kita, Betty. Kumusta ka na dyan? Bakit nangungumusta ka pa? Betty, kahit galit ka pa rin sa akin dahil sa kasalanan ko, gusto kong malaman mo na napromote ako sa opisina. Di mabuti. Para may pangsustento ka sa bisyo mo. Ang kapal din naman ng mukha mo, ano? Nilayo ko na nga ang mga bata sa'yo. Sinisiksik mo pa rin ang sarili mo. Lumayo ka na sa akin, Betty. Ayokong malayo pa sa akin ng mga bata dahil... Hindi mo ba naisip na mas maganda kung hindi ka na nila makita para makalimutan nila ang panluloko mo sa akin na nanay nila? Lumalaki ng mga bata, Luisito. Alam na nila kung ano ang tama at mali. At sa tingin ko, masakit sa kanila na makita ka. Kaya kung may delikadesa ka, mabuti pang umalis ka na sa bahay namin. Layuan mo ang mga bata. Huwag, Betty. Parang awa mo na. Ayokong malayo sa mga bata. Gaya nga ng nasabi ko, lumayo ka na sa akin. Hindi ko kayang malayo pa sa mga bata. Kaya huwag mo akong paalisin dito. Parang awa mo na. Nagtabi ako ng pagkain mo, Daddy. Tinakpan ko po sa lamesa. Salamat, anak. Maraming salamat. Daddy, naaawa ako sa'yo. Anak. Hindi ko gusto ang ginagawa sa'yo nila Mami at Lola. Pero natatakot akong suwayin si Mami. Hindi bale, anak. Huwag kang mag-alala. Nagkasala ako sa nanay mo at handa akong panagutan ng kasalanan ko. Pero sobra ang ginagawa ni na Mami at Lola. Tulad na yun. Nag-uupa ka sa tinitirhan natin noon dito sa bahay ni Lola. Wala yun, anak. Ang mahalaga, hindi ako mahiwalay sa inyo ng kapatid mo. Nasaan nga pala si Jenny? Anong ginagawa niya? Gumagawa ng assignment, Daddy. Pero huwag ka mag-alala. Kapag nakatakas siya, pupunta siya dito. Salamat, anak, ha? Sa iyo at sa kapatid mo. Dahil kahit anong nangyari sa akin at sa mami nyo, hindi nyo ako kinasusuklaman.
Daddy? Eunice, apo, nasaan ka na? Si Lola? Hinahanap ako. Umakyat ka na. Baka pag nakita ka niyang galing dito, Eunice! magalit na naman siya. Sige na, pumunta ka na, Eunice. Sa tingin ko, Luisito, kailangan mo nang umalis sa tinitirhan mo dyan sa silong ng bahay ko. Bakit niya ako pinapaalis? Oops! Huwag mo nang ituloy ang itatawag mo sa akin. Ang tigas talaga ng ulo mo. Ilang beses ko bang sabihin sa iyo na huwag mo akong tatawaging inay dahil hindi na kita kinikilala bilang manugang ko. Pero matigas ang ulo mo, buwisit ka. Umalis ka na sa tinitirhan mo dahil may iba ng mangungupahan. Uupahan nila ng mas mataas kesa sa rentang ibinabayad mo. Hindi niyo po ako pwedeng paalisin. Nagbabayad naman ako ng maayos. Ang kapal talaga ng mukha mo, ano? Napakaliwanag naman ang sinabi ko. May mangungupahan na at mas malaki ang ibabayad kesa sa renta mo. Kahit gaano pa kalaki ang renta nila, tatapatan ko. Ano? Huwag niyo lang akong paalisin dahil ayokong mawalay sa mga anak ko. Iisipin, sobra na talaga ang ina ng misis ko, Ate Emmy. Biro mo, nangupahan ako sa biyenan ko. Sa bahay na dati naming tinitirhan ng aking asawa at nagtaas pa ng renta. Pero kahit ganun, hindi pa rin ako umalis at binayaran ko kung magkano ang babayaran ng mangungupahan daw sa tinitirhan ko. Hindi rin naman ako nahirapan sa pagbabayad dahil pinaupahan ko rin ang bahay namin. Marami pang hindi magandang ginawa ang aking biyanan pero hindi ko na pinansin dahil ang dahilan ko, mas lalo lang lalala ang lahat. At isa pa, ako ang nagkasala kaya dapat ako ang magsakripisyo. Hanggang sa dumating ang pagkakataong ito. Anong sabi mo, anak? Pasensya ka na, Daddy. Pero kailangan namin sumunod kay Mami. Ano? Paano kayong kukunin ng mami niyo doon? Menor de edad pa lang kayo. Hindi ko din alam, Daddy. Hindi ko maintindihan ng lahat. Pero ang alam ko, kailangan namin sumunod kay Mami. Daddy, ayaw ka sana namin iwan. Pero sabi ni Mami, mas masama kung hindi kami susunod. Sobra na ang mami niyo. Grabe na ang ginagawa niya. Kayo na nga lang ang nagpapalakas sa akin. Pero ilalayo pa niya kayo. Sobra na siya. Daddy? Pero sige, papayagan ko kayo, anak. Baka pag ginawa ko ito, mapatawad na rin ako ng mami niyo. Baka sakaling mabuo pa ang pamilya natin, anak.
Luisito, siguro naman papayag ka nang umalis sa bahay ko. Huwag mo sabihing uupa ka pa rin sa parte ng bahay ko na tinitirhan mo kahit wala na ang mga apo ko. Napakakapal na ng mukha mo kung patuloy mo pa rin isisiksik ang sarili mo dito kahit wala na ang mga apo ko. Huwag kayong mag-alala. Magpapaalam na rin ako. Ay, salamat naman at aalis ka na. Nakaka-stress ang pagmumukha mo. Gaya ng pagka-stress ng anak ko kung nakikita ka niya noong nagsasama pa kayo. Kagaya po ng sinabi ko, aalis na ako. Kaya sana, huwag niyo na po akong insultuhin. Wala ka na sigurong masasabi dahil nakausap mo na ang mga bata. Salamat, Betty. Salamat sa'yo. Ikaw, kumusta ka naman? Mabuti naman. Masaya ako. Kaya hindi mo na ako kailangang kumustahin pa. Betty, hindi ba kayo magbabakasyon dito sa Pilipinas? Walang dahilan para magbakasyon pa kami dyan. Pero namimiss ko na kayo ng mga bata. Ang dami mong sinasabi. Kung hindi Awa mo na, Betty. Itigil mo na ang paninisi sa akin. Dahil alam kong yan ang pumipigil sa'yo para patawarin mo ako. Tama ka, Luisito. At para matahimik na tayong lahat, mas mabuti pa siguro kung hindi ka natatawag. Ano? Pasensya ka na, pero ito na ang huling beses na sasagutin ko ang tawag mo. Kalimutan mo na kami, Luisito. Para sa akin, tama ang desisyon mong yan, Luisito. Papa, Kung gusto mo talagang maayos ang lahat, sige, sundan mo ang iyong mag-iina kung nasaan sila. Huwag kang magsawa sa paghingi ng tawad kay Betty. ganyan talagang gagawin ko, Papa. Hindi ko sasayangin ang trabaho ko dito sa Pilipinas. Ang mahalaga sa akin ay ang pamilya ko. Ipinagmamalaki kita sa desisyon mong yan, anak. Susuportahan kita. Salamat, Papa. Sige, susundan ko ang mag-iina ko. Gagawin ko ang lahat para mabuong muli ang aking pamilya. Hindi ako nagdalawang isip na mag-resign sa trabaho ko at sundan ang mag-iina ko kung nasaan sila, Ate Emmy. Dito rin ako nakahanap ng trabaho, kaya OFW na ako. Kahit hindi pa kami nagsasama, pakiramdam ko na may pag-asa pang mabuong muli ang pamilya ko
dahil nagkakaayos na kami ni Betty. At nagdadasal ako na maayos na ang lahat para mabuo na ulit ang pamilya namin. Ito ang aking kwento at sana ay nakapag-iwan ako ng aral sa inyong mga masugid na tagapakinig. Lubos na gumagalang, Luisito. Luisito, salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Hindi lang basta aral ang iniwan mo sa amin, kundi isang mahalagang leksyon. Ang taong nasasaktan, lalo na kapag may gumagatong sa kanya, talagang mahirap magpatawad. Kahit maliit na bagay ang nagawa mo, parang buong mundo ang pasan mong kasalanan kapag may sumusulsul na nakapaligid sa kanya. At blessing in disguise ang pag-abroad ng asawa mo dahil nabigyan ka ng pagkakataong patunayan na nagsisi ka na at gusto mong maibalik ang kaayusan ng iyong pamilya. Dalangin kong magtagumpay ka sa iyong layunin na mabuo ang iyong pamilya sa lalong madaling panahon. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok.